Hello, good morning. Mother's Day ngayon. Happy Mother's Day to all mothers. Magsiswimming daw sa Hibiscus kasi andito pa yung sister ko. Kaya balik kami ng Hibiscus. Hello, Happy Mother's Day sa lahat. Doon kami mag-spend ng Mother's Day sa Hibiscus. Sayang, kulang lang ako ng anak isa. Yung panganay ko nasa Australia. Susunod sina mama doon kasi magsisimba pa sila. Dito sa Naga kasi naghahanap kami ng mag-check kami ng battery. Tapos papunta kami sa pa-check upan ng battery ng sasakyan. Nag-ayos na ang sukatan. Tapos along the way na kami, yung anak ko, yung bunso, ang sabi, meron daw nakalimutan, nag-init ng konti ang ulo ko, may nakalimutan na naman, abala na kami. Meron daw siyang in-order na dumating na raw sa bahay. Sabi ko, pwede bang bukas na yan? Nang nandito na kami sa may cathedral, ang sabi, nandito na naman daw sa Unitap. Kinokontrol ko ang init na ng ulo ko. Sabi ko, labanan natin ang negative. Bakit ka kasi ako nag-order ng food? Hindi pala pwedeng i-deliver na kinabukasan. Tapos, ito pala ang gift sa akin ng bunso ko. Yan ang dinideliver. Fruits. Tapos, yan. Love you, Nanak. To our beautiful mommy, the greatest out there. Happy Mother's Day. We love you from your babies. Ang dami ko ng babies. 6 na ang babies ko. Kami ngayon sa mekaniko kasi pina-check namin kasi yung chinek kasi ng anak ko yung voltmeter hindi nagtataas, ibig sabihin hindi nagkakarga ang aming battery. Sunday ngayon, ang daming closed na mga shops. Buti na lang dito sa Pili may nakita kami, ito open siya. Ayan, nililinisan ang aming alternator. Mga kapatid ko, mauna tayo dito. Kami, hintayin namin itong maayos. Bye-bye negative, pagpa-positive kami ngayon. Positive vibes. Happy lang, experience. Hay nako, ang alternator daw namin may problema. Kung i-rewind daw, 3.5. Aabutin daw ng maghapon kasi patutuyuin pa. Baka may problema pa raw ang IC. Kung may problema raw ang IC, baka daw mga 1,500 or 2,000 yan. Plus pa labor. Ngayon, kung bibili daw kami, may option naman. Bibili kami ng brand new. 7,500 ang brand new. Nandito kami sa Pili. Town lang ito. Town lang, municipality. 7,500 ang alternator ng crosswind. Pero kung nasa Naga, na taga roon kami, doon kami galing, mas mura daw. Ang problema, Sunday ngayon, close. Kaya, no choice, kundi dito kami bibili ng new alternator. Sa wakas, natapos din ang sasakyan. Hindi kami nakakuha ng alternator sa Pili. Kaya yung alternator, nanggaling pa ng Kanaman, mas malayo pa sa Naga. Kaya naghintay kami ng basta naayos all in all ng 4 hours. Kaya bago ng alternator, ang suggestion sa akin ng mekaniko, ipaayos pa daw yung luma para reserva daw. Kaya may konting oras na lang ata
ma-in-off ng anak ko ang makina kasi talagang siguradong hindi na mag-aandar. Pero at least guided pa rin kami kahit pa paano. Yan lang experience ng may sasakyang luma. Picture yan, dito video. Video. Lang po. Parang gusto niyo. Ay Mar, sayang Mar. Tirang kita dyan. Ay, hindi. Ayaw ka na. Hindi ba kaya? If you do not know where you are going any road, will lead you there. Any road will lead. This one. Ang gusto sabihin, any road Papunta rin. the same. Oo. At English na, yung English yan. Gusto niya ang sound. Hindi mag-voice for sure. Mag-vocalization. Napreskuhan din kami sa wakas. Pauwi na kami ng Naga. Kaya na itong talasan dami. Bye! May kinala.